Work-life balance mo nang ingon sa kumpanya. Pero bot-bot ninyo eh. Nagsige na magaling mo pa overtime tapos thank you ay bayad-bayad. Pero kung malit ang inyong mga trabanting sa isa ka minuto, deduction dahil sa iyang salary. Mag-aagin yung now eh. Asa may work-life balance ana kasi naman mo work. Wala mang gay pang life. Di man imo magpares sa Domingo. Mabuang-buang mas siguro mo. Gusto din siguro ninyo inyong mga trabante mamatay niya sa iyong kumpanya. Kung inyong trabante kinahangyo galing mag-leave siya, sugti. Mura ba? Daghan na ba sa inyong mga litir-tira nga inig mahuman? Kung inyong trabante masayop gamay kasaba rin dito. Pero kung naghimog maayo yung trabante, grabing overtime, grabing production, di mo kabal mo appreciate ba? Yeah, work-life balance. Ginoo ko ninyo. Kamu silabtanay ba? Silabtanay. Ang trabante kitabang sa kumpanya,